Hello guys! Welcome ulit sa aking channel. At ngayon guys, isang matamis na naman na panghimagas yung aking isi-share sa inyo, yung aking Brazo De Mercedes. Sa paggawa ng filling, pagsamasamahin lang natin yung 15 pieces egg yolks, 1/2 cup white sugar, 1/4 cup flour, 1 can condensed milk, 1 can evaporated milk, and 1 can water. I-mix lang nating mabuti lahat ng ingredients at kailangang mula na siyang mga buo-buo at smooth dapat yung ating mixture. Pwede kayong gumamit ng hand mixer, pero ako yung ginagamit ko wire whisk lang siya kasi kaya naman ng yun lang yung gagamitin. Sa pagluto nito guys, dapat nating magpakulo ng tubig. At once na ready na yung ating mixture, wala na siyang mga buo-buo at smooth na yung kanyang batter, ilagay natin siya doon sa, ipatong natin yung ating ginamit na bowl, yung ating pinaghaluan doon sa pinakulo nating tubig. Dahil ang magluluto nito guys ay yung singaw ng kumukulong tubig. Malalaman nating luto na yung ating mixture pag super sticky na siya at naging dark na yung kanyang color. So this is it. Luto na yung ating filling, kaya i-cool down na lang natin ito at mag-proceed na tayo dun sa ating next step. Para sa ating meringue, kailangan lang natin ng 300 grams na egg white. Ito yung egg white na ginamit natin doon sa egg yolk kanina, doon sa filling. Make sure lang na oil-free at dry yung ating gagamiting mixer dito, pati na rin yung ating mixing bowl. Ilagay na yung 200 grams na white sugar. Gagamit din tayo ng cream of tartar. 1/4 lang yung ilalagay natin dito, 1/4 spoon. Paikutan lang natin hanggang sa mag-double up yung ating mixture. Nasa medium pa lang yung speed niya guys. Habang hinihintay nating mag-double up yung ating mixture, hihanda na natin yung ating tray. Lalagyan natin ng wax paper, then yung wax paper lalagyan din natin siya ng butter. Naka-high speed na siya guys at medyo malapit-lapit na.
So, ganyan lang siya guys. Okay na. I-spread na natin siya dun sa ating tray. Kayo nang bahala sa design na gusto niyo guys. At isalan nga natin siya sa oven na may temperature na 180. At hayaan lang natin siya doon hanggang sa maging golden brown. Naka-ready na rin yung isang towel guys na binudbura ng powder na sugar. So, ayan na siya. Yung golden brown na. At ita-transfer naman natin yan doon sa ating towel na binudbura natin ng powdered sugar. Pagkahango doon sa oven guys, ita-transfer na natin siya agad dyan para kumapit yung sugar. Maglalagay na tayo ng filling, yung filling ng ginawa natin kanina. Huwag lang masyadong madami para hindi naman siya ganun katamis. Then after nun, i-roll na lang siya.